Kuya, kung mati ka paling nga sa hindi ka mapalit. Guys, mati... Oy! Dan kayo Umpisa na ang sa ilipat ko lang guys, wait lang po. Ililipat ko na ang live kasi nga madami lang. Lang po, nagawala ng signal. Ang kulita talaga ng receive! Ayan! Outside ko guys. Lamang pong uminggan. Outside! Guys! Bawi! 3-2 po, lamang pong uminggan. Po, lamang pong uminggan. Nice serve. Sen. 4. Adjust. Ow! Ano ba yan? Bakit kasi ng set? Bakit ang set? Bawi! Go!
Wala nang isa. Ipag-play nyo guys. Thank you for watching and support our team. Kinakabahan ako, grabe. Nakakatawa. All 5 guys. Alang pangit ng seto. Ang gaganda ng receive. Inside! Ang gaganda ng receive! Service ng anak. Okay, ball. Nice one! 7-6 po, lamang pang uminggan. Service lang, service lang. All 7 guys! Ang ganda ng laro! Nice one! 8-7 po guys ang score. Service lang! Service Liliana. Public ball! Wow! Wow! Basneya! Hoy, Liliana. Okay, 9-7 po. Time out po Team Asinggan. Time out po Team Asinggan. Score is 9-7. Lamang po ang uminggan. Set ni service lang. Bawal po kasing mangialam. Baka ma-technical po kami. Ang gaganda ng receive ni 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 France. France. Hindi ko lang alam talaga. Yung pinasisig. Thank you for watching guys and support. Please share our live. Ang daming tao. Mas madami kami guys. Ang dami namin supporters. Anak ko, service lang. Nice serve. Obli ball. Ang galing! 10-7 guys. Lamang pang uminggan. Service lang, huwag kang mag-error. Ano ba kayo kapunti na nagtawag ka na tayo? Nice one! Service ace guys! Wala na akong boses, okay lang. Score po is 11-7 in favor of Team Uminggan. Service lang. Service. Nice! Ang galing mo, Juliana! Ang galing talaga ni Juliana. Ang galing ng service niya, guys. Service lang. Nice service! Ah! May natamaan siya, guys. Anak, magsoli ka. May natamaan siya ng mukha sa service ni Juliana. Kasi, bago mo punta, babak ka. Ang tali kasi ng service ni Juliana, guys. Pwede na na, na. Nice service!
machine gun, 14-7. Dahil sa service ni Juliana, tayo ay nakaahon. Ang galing niya, grabe. Doon nag-service nila. 14-7 po ang score. Mag-shot na lang tayo, Ashley, mamaya. Deserve natin pag nanalo. For the division, guys. Pero Ate Nicole, baka naman pang-alak namin, Ate Nicole, pag nanalo. Ate Nico, palibin na si Johan Gatandara. Service lang, wag mong patayin yung moment. Wala, Julian. Service lang. Oh, go lang, go lang, go lang. Outside po, guys. 14-8. Lalang pa tayo, guys. Bakit? Kasi, Oh, ang ganda. Outside! Ay, inside. Guys. 14-9. Oh, inside po yun. lima. Pagalawin mo 4. Lena! Lena, sapat ko ho. Di niya pinapagalaw yung 4 lakas-lakas ng 4, guys. Adjust! Ow! Guys, 4-0! Wala ba ang iba? Outside po, guys. Outside yun. Manahimik siya. Okay talaga. 5-0. Nice, Franz. Nice one. Oh, anak. Oh, go. Ay. Ang anak. Ano ginagawa ni Jan? First line. Drop na lang. Nice. Stepping po siya. Nasa loob ng court, anak. 16-11 po. 16-11. Lamang pang... Nene, service lang. Service. Nice service. Ow! 16-12. Lamang pa ang humingan. 16-12. Nice! Papaluin niyo yung 4 niyo. Go Alhambra. Kainam. Nice serve. Nice one. Nice! Service ace. Lamang po ang uminggan. Go Alhambra. Service lang. Nice, anak. Free ball. 4. Open yan. Palo lang, adjust. Net. Nice one. Net po siya, guys. 21-13. 21-13. Go Alhambra. Nice service. O, go lang. Guys, ang sakit na ng lalamunan ko, pero carry lang. Dapat may mag-send dyan ng Gcash. Thank you. Teres. Baka naman na may panglayan. Baka naman pang merienda, guys. Uy, ang gaganda ng receipt niya. Ay! Ay! Outside! Di ba? Ang galing ng 4. Ang lakas ng 4, guys.
pero inadyasan niya. Malapit sa kanya yung ano, yung net power at 22-13. kaya Score 22-13. iisip ka. Go Kalbo! Nice service. Free ball. Patrol! Paluin! Nice! Malapit na tayo sa katatawanan guys. 23-13. Nice service. 24-13. Last set na guys. Nanay, panalo natin to. 23 pala. 23-13. Excited ako guys. Sorry. Kalbo naman. Ikaw na ako. Ikaw na ako. Go! Ay shit, bili ka lang. Dapat 4. Anak, pagkatiwalaan mo yung 4. 23-14. Outside! Last, 24-14. Ay, 24. Anak, service mo lang. Ah! Ang nagpanalo po ay yung 4. Service ace niya. Anak, service mo lang. Okay, yung 4 po ang nagsiserve ngayon. Service lang. Ow! Anak ko! Service out. 24-16. Lamang po ang uminggan. Labas yung... Oh, maganda ah. Juliana Palo. Ang bawang bigla. 24-17. Pwede ko 17. Isa na lang. Atan! Now! Grabe na bigla yung malakas. Go, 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 go! Juliana mo laban na. Kunin mo! Sa patay. Oh! Okay, panalo tayo per set. Okay guys, sa kabila na tayo, pero madilim yata. Ay, madilim. Siguro dito na tayo kita sa. Mahirap. Ay, madilim kasi. Against the light ba? Wait lang guys, kung against the light ba. O against the light. Kaya dito na lang talaga kami. Change court kasi guys. Kaya please. Panalo po tayo per set guys. Second set na po. Ay, te, ante. Te, ante. Naman niya. Hindi tayo na ante. Yes, outside. Di ba ka magaling? Di ba na magaling? Kami ni ini bakit lang. Kailan dyan siya may timbaan. Tama mo nga. Bakit pumunta ni Ray? Lagi natin ang timbaan. Against sa ibang klaseng mother. Guys, yung mother ni Ray, nakausap namin. Nanay niya pala yun, lola niya. 25-18. Nanalo po ang uminggan. Second set na po.
Isang hakbang na lang, guys. Makakamit na natin. Bawal po kaming lumapit sa mga bata, ate. Mateknikal kami this oras. Nagawid tayo nga nasapang. Si Ate Nicole. Okay, ano natin? Hi, guys. Ala! Pangit naman sa dilim naman. Pangit mo, Tres! Ang blurred naman. Okay, sino pang pinakamaganda sa aming tatlo? Sabihin nyo. Comment po. Alam, Black Mouth! Nag-black monkey. Bakla, type. Okay, second set po. Hindi na ako pumunta doon sa kabila kasi nga Sige. madilim. Baka anino na makita yun. Super dami ng audience, guys. Walang audience ang Asinggan. From Uminga ay from Asinggan. Mas masarap ka daw at ay bagi. Kaya sabi? Ah, nice one! Station. Rotational fault po. Nice one! All one. Rotational fault. Oo, setter dapat. Kasi 20. Nag-serve na kasi ang Umingan, kaya dapat setter ang magsiserve. Iikot na sila. Mas masarap ka daw, Ricardo, be. Dapat nag-rotation kasi sila. Yung setter dapat ang magsiserve. Kasi nag-serve na ang Team Umingan. Okay. All one ang score. Gone na, anak. Nice serve. Ano yun? Hindi niya binibigyan yung 4. Na! Ang lakas ng 4, in fairness. Hindi na binibigyan. Si Calvong binibigyan niya. Uray, ate. Ako makanya, bakit na ako makikidibis ng Angelic Wa? Like, sa libak ko na makikidibis. Oh, shit. Ang ganda ng set. Wow! Nice! Ang galing! Kaya tumahan. Ah, that's it. Ganda. Ah, 4! Putang ina nga sa nung si Bian. Nice. Buti na naibalik niya. Ay! Pag hindi pa dyan. Grabe. Ang pangit ng set ng 4 kasi! Nakaya sa nagwasi. Nakaya sa nagwasi. Kuya, the score? 3-2. Anong mga tinggal? Okay. Nice! Nice! Ah! Ang galing niya mag-beat. Score 4-2 lamang Asinggan.
pa yan guys, wait lang. Ayaw pa yan ah. Yan, nagawa na. Go! Score 5-3 na mga singgan. Kung gumagalaw ang medyo niya. Walang gumagal. Medyo niya. Nice! Ah! Score 5-4. 5-4 guys. Lamang pangasitan ng isa. Ay shit. Go lang. Ito just for out. Outside. Hindi niya pinapagalaw yung 4 niya. Ang pinapagalaw niya, middle lang pan open. Hindi naman kasi nababantay ng 4. Nice, Kalbo! All 5. Ay, all 6 pala. Nice one, Kalbo. Nice one! Ano? Ay! Kaya? Go lang. 7-6. 7-6 lamang pa ang asinggan pala. Grabe. Okay. Guys, lamang ang asinggan. Maganda lang laro guys. Palit ni Bero, palit. Go! Laban! Tatlo. Okay. Nice one! Siya kasi nag-receive. 10-8. Lamang pa ang ay asinggan. 9-7. 9-7 lang gaya. Ops, meron. Ay, shit. Bakit? Time out po tayo guys. 11-7. Kaya pa yan. Mag-service na si Juliana.
pa yan guys. 11.7 lamang asingga. Asingga. Nice! Ma'am naman! Hi Ma'am Nix! Thank you for watching! Kaya service. Go Juliana Solis! Nahihirapan sila sa service niya. Wala. Wala. Sayang! Agad ano ka? Go lang, go lang, go lang. Kaya pa yan, 12-8. Apat. Apat lang naman, be. Setting. Bas na rin yung bola. Nice! Score 12-9. Tatlo, alam mo, may texter na pala. Sayang. Go lang. 13-9. Ay, 13-9. Go lang. Apat lang yan. Malayo pa. Go. Ano ba yan? Laban nyo! Lima na. Kaya. Outside. 4-0. 14-10. Apat lang yan. Service lang yan. Kaya pa yan. Tatlo. Guys, tatlo. 5-2. 15-12. Kaya pa yan. Malayo pa yan. Ay, 15-13. Dalawa na lang. Service lang. Go lang. Double yun. Di pwede.
nagsabing walang double ang second ano? Per service dapat ang... Wala daw pong double sa second... Sa pangalawang kumuha. Tama ba yun, guys? Wala daw pong double sa pangalawang kumuha ng bola. Sige lang, sige lang. Wes, makiapa ako ng balo. Score na. Panindigan nyo guys. Kasi, Sa second ball daw, wala daw dung double. Sabi ng referee. Ang galing mo naman, de. Was! Double yun. Kaya saan tayo magpunta? Double yun. Kahit dayo-dayo, double yun. Kahit dayo-dayo, double yun. Manahimik si Kuya. Tapos mo si ano, si Vance. Si Bang Sir Kuya. Papasweet man nun. Doon na pakikitaon na that-serve. One. Double daw. Second ball yung bata na double gamisuna na tinawagan si Ka. Ang sabi daw niya, wala daw double pag second ball. Arlot. Hindi ba dapat first ball ang dapat i-double? Arlot. Kaya pa yan. Ate nila training sa middle. Kaya training niya ito. Bangs Garcia. Nice! Go! Apat lang! Nagpatay mo at pangasinggan. Ay hindi. Malayo pa, malayo pa. Huwag mo kong ginaganyan sir. Ay at pat. Huwag mo kina-art-art. Huwag mo kong ina-alot-alot dyan. Hindi dapat doon ang Saka di bodo ulit. Wes Apao. Amoy mo pinaka Apao. Wes nagagamat yung tayo. Hi Sir Ernel. Bakla malas ka, wag ka muna. Ayong. Bading, pag outside. Pag outside ko lang, outside ko ka naman. Charis.
tayo, isa na lang. Grabe, nakakatakot. Ang galing ng left, ano middle namin. Ang galing ng middle at saka yung nagsaserve guys, yung 4. Ang nagsaserve, ang galing niya. Score 2019. Lamang pa ang asinggan ng isa. 2019, di ba? Grabe yung hinabol nila, 6. Service lang. Goring! Service A, service A. Ayun. Free ball! Wala! No! All 20 guys! Wala pinatay sa katotohanan, all 20! Grabe yung hinabol nila, 6. Hindi ka na nagtapos. Grabe. Nice! Guys, lamang na tayo isa! 21-20, change favor. Nakakakabaw! Ayan! Free ball. Nice! Nice! Wala din na! 20-20 guys! 20-20 lamang na ang uminggan. 3 na lang! Services! Ow! Go lang, laban. 22-21, lamang pang uminggan. Galing nila, grabe. Ah! Nice one! 23-21. Service mo lang, service mo lang. Ano tawag ng service ang gaga? Ay, Yun lang. In favor of Team Umingan. Hi Ma'am Kizel, thank you for watching. Up. Ow! talaga pa. All 23! Ay! Good. Gago! Lamang pa sila! Ang ilang ganda ng laro! Nice one! Outside! Sa naka-yellow po, Ma'am Crisel. Yung naka-yellow po, Ma'am Crisel. All 24! Good! Outside! Woo! Isa na lang! Side effect!
na lahat. Okay. All 28, guys! Middle na tawag sa outfit. Wala sa peso mag-serve. Nena. Tatlo na sila kasi Net top. Go lang, go lang, go lang. Middle. Ayan. Go lang. Second set, third set na guys. Ano ba yan? Ikal ko talaga. Third set guys. Okay lang. At least nilaban nila. Kaya yan third set. Dapat ginat na lang kami kung ako makakaalaga. Ginagawa na tayo mag-adjust nila din ako na. Kapag dito lang ako mag-adjust na lahat ng mga. Ito na, ito na. Ito na rin. Ito na rin. Hindi ko pagpapinin nila sa inyo. Maganda yung kapalo niya kayo mo, mga kapalo dyan. Matanda kayo ni Kalbo. Matanda na kumain ni Kalbo. Okay po, last set po guys. Kalbo! Kalbo! Magputak ka! 1 to 25.
menudo. 120. Ika na lang, ika na lang. Ang ganda. Oy. Ay po. Service lang. seven. Ang score po ay all seven. Second set.
Tapos. Malungkot na. Siguro siya may pamatay ka lang. Start the game. Go, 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 go. Basketball game. High service. Pag humingi kasi open. Ay 12-10. Lamang po ang Team Banana. Ang score po ay 12-10. Lamang po ang Team Banana. Hi Marjun. Pira malas ka. Tulong na lang ito sa Ashley. Ganyan na lang daw pag nanalo. Nabuhayan siya niya. Marjong. What's up mga real nigga? Ako lang, go!
Score 13-11, lamang po ang uminggan. Dikitan, grabe. Hindi. Titingin lang. Titingin lang sa kuya na. Ang sakit yan yun. Tayo at nice service. Nice one. Nice! 14-11. Lamang po ang uminggan. 14-11. Wala na akong boses. Ibigay mo na, Lord. Third set na po, last set. Nag-change court na sila. Score 15-11. Nice serve! Apalo! Ang ganda. Sorry, wala akong boses na po. Central, apat. Adjust na kalbo. No! Tiniruan ko yan! Tiniruan ko yan! Kalbo, ganun lang! 17-12 po. Abribon! Ay, shit. Ganda! Nice one. Outside. Nice one! Net touch! Nakakapalo siya! The final score is 18-13. Kabila. Malapit na guys! Malapit na tayo sa katotohanan. Ah! Okay lang. Ah! Go lang, mababa yung net. Mababa. Saka paano ka pa yan? 18-13. Go 18-14. Guys! Ang ganda ng set. Oh, okay. No! Ang galing mo! Ang lakas mo!
po, division na, guys. Nice one! Oh, three ball! Middle! Palo! Ah! Sayang! Isa pa! Hindi ko dapat. 21 gaga. Hindi ko. 22-15 guys, tatlo na lang. Ay! 22-16. Tatlo na lang. Woo! Grabe, nakakakaba. Go! Go lang, ang pangit ng spike. 22-17. Grabe, 1, 2, 3 latan. Okay. Maganda. Adjust lang. Shit. Time out, kuya, time out. Yes, nice. Oh, time out. Nice yan, daw. 22-18. Grabe, 1, 2, 3 latan niya. Grabe, 1, 2, 3 latan na ayaw ba nila? Score! 23. 22 gaga. Ay, 22-18. Lamang na ang, ay, lamang po ang banana. Sige na! Sana ba tayo niyo? Go, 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 go. Okay, maganda. Nice! 23-18. Dalawa na lang, guys! Para matapos na! Dalawa na lang! Service mo lang! Service mo lang! Nice service! Isa na lang! Guys, isa na lang! Isa na lang, guys. Service is... No! Guys, panalo tayo, guys! Guys, panalo tayo, division! Ang galing! Nice one, nice one. Oh, nice one, nice one. Woo! Oh, may tayo. Nice one. Woo! Ang gagaling nila, grabe. Ayan, panalo po kami, guys. Grabe, kakahiyaw ko yung sakit ng lalamunan. Naiiyak ako, grabe! Woo!
guys. Guys, nagbigay naman kayo ng aming pang Jollibee. Tara.